Hello mga YouTube followers! It's me again, Katrina. Maraming salamat po pala sa nag-subscribe, nag-like at nanood ng unang in-upload ko na pantanggal ng acne, tagyawat, using honey with cinnamon. At sa mga hindi pa po pala nakapag-subscribe at nakapanood, please subscribe my YouTube channel before you watching. Thank you! So, ngayon po, magtitimpla po ako ng honey with cinnamon. Ituturo ko po sa inyo, ituturo ko po sa inyo na itong honey with cinnamon as a home remedy for cough and other respiratory illness. So, marami po kasing benefits tayong, magagandang benefits na nakukuha dito sa honey. Lalo na kapag may mga ubo, sipon, ay meron pong mga viral effects, viral infection, gano'n. Maganda po siyang gamitin. Magtitimpla po tayo neto. Gagamit po tayo ng 1/2 cup of hot water. Wait po, wala ng hot water. But it can be cold, it can be warm. So, it depends on you kung ano po yung gusto nyo na gamitin. Pero ako kasi, pag gumagamit ako nito, warm water talaga yung ginagamit ko. So, kasi kapag nagbabara yung ilong ko, mas nakakatulong siya para matanggal yung bara. Para makahinga kagad ng maayos. So, maganda kasi po itong honey. Anti-inflammatory effect po siya, anti-fungal and antibacteria. And the cinnamon is also as the same effect, anti-inflammatory. So, 1 teaspoon of honey and 1 pinch of cinnamon powder. Cinnamon powder po ito. So, wait lang. Kukuha lang po ako ng mainit na tubig. So, ito, ayan. 1/2 cup of warm water. So, ito po siya. Paano ko ba siya babayan? Ganyan. So, hindi po siya po 1/2 cup nga lang, diba? So, ito nga po pala yung mug na pinagawa ko nung pinabinyagan ko po yung bunso ko, yung nag-iisang unika iha ko po. At kung gusto nyo pong mag-avail ng ganito, sa Divisoria ko lang po ito pinagawa. Murang-mura, 45 pesos. So, nga po pala, okay na, mag-start na po tayo. So, titimplahin ko na po itong honey with cinnamon. So, ayun na po, nakita nyo na po 1/2 cup of warm water lang po, mainit po siya. So, palalamigin ko po ito. Alam nyo po ba, maganda po talaga ang benefits nitong honey na to. Kasi, marami po kayong pwedeng paggamitan nito. So, nakakatanggal po ito ng acne, tagyawat, nakakagaling ng ubo, sipon. Kung may sugat, ganyan. Maganda rin po siya. Pati sa may mga asthma, skin asthma, yan, mga ganyan. So, pero pag gagamitin mo naman po halimbawa po, may skin asthma kayo, tapos gagamit kayo ng honey. So, kukuha lang po kayo ng honey, then, ilalagay nyo lang po siya sa affected area po ng balat ninyo. So, pwede rin, kung may skin asthma kayo, pwede naman po kayong gumamit ng aloe vera, mabisa din po siya. So, magtanim lang po kayo ng aloe vera kasi mabilis naman po tumubo yun, tsaka dumarami yun. At tsaka ito po, wait lang. Ito, yan. 1 teaspoon of honey. So, 1 teaspoon lang po. Malaki po kasi itong kutsara. 1 spoon po ito eh. So, 1 teaspoon of honey. Then, ilalagay nyo lang po siya dito sa half cup of
warm water. Then, tutunawin niyo po siya. Tunawin niyo lang po. So, masarap naman po to kasi matamis po yung hangin. At syempre, yung cinnamon. Itong cinnamon naman, parehas lang po sila na anti-inflammatory. So, same effect. So, kapag may ubo kayo, yan, sipon, maganda po siya. So, a pinch of cinnamon. So, lalagyan ko po siya ng cinnamon. So, pinch lang po. Yan. Yan. So, ang bango po talaga ng cinnamon. Tapos, pinapainom ko rin to sa 5 years old kong anak. Sa 11. At saka doon sa 10 years old ko. Pero yung 11 years old ko, magto-12 na yun. At saka, oo nga po pala, ano po pala. Mahalagang paalala po na ito pong honey with cinnamon is bawal po itong ipainom or ibigay sa mga babies. Less than 2 years old po. Less than 2 years old, yes. Less than 2 years old, bawal po ito. Kasi pwede po silang parang ma-paralyze, parang ganun. Kasi kumbaga sa immature pa po yung immune system nila. Wala pa sa edad yung immune system nila. So, parang hindi pa po nila hindi po kakaya ng katawan. Unlike sa mga katulad po natin na malakas ang immune system natin. So, hindi po siya recommended para sa hindi po siya recommended para sa mga less than 2 years old po na babies. So, wag niyo pong painumin po sila nito, ha? Maganda po ang may tutulong sa inyo ng honey. Kasi, tulad niyan kapag nga po, may mga sa sugat kayo, ganyan. Pwede rin po siyang panggamot sa sugat. Tapos, kasi antibacterial nga po siya, pati mga acne, tagyawat. Yan, pwede po siya. Tsaka matagal ko na po itong ginagamit, yung iniinom ko pero kasi yung pinapahid sa balat. So, twice ko pa lang po yun nagawa. Pero ito po, maraming beses na po. Kaya po nangalahati na po yung honey ko. Kasi po, pag nagbabara yung ilong ko, at saka may sore throat ako, tapos minsan, inuubo ko, yun, umiinom lang po ako nito po. Yun po talaga, masisigurado ko po talaga sa inyong mabisa po siya. Opo, mabisa po. Tsaka meron din po itong yung honey po kasi parang antioxidant na rin siya. Parang so, nakakapag rin po siya. Kumbaga, yung mga cell nyo sa katawan, parang yung mga damaged cells nyo, inaayos niya. Yung parang ganun po. So, napakabango. Tsaka masarap po ito kasi matamis naman po. So, pinapalamig ko lang po kasi mainit pa po ito. As in, mainit pa po siya. Opo. So, thank you po. Sana po may natutunan po ulit kayo. At nagustuhan ninyo itong video na to. So, thank you guys. Thank you. Thank you for watching. Subscribe and like my YouTube channel. Thank you.